Yeah! Ano kaya to mga paps? Ano kaya tong box na to? Mas excited pa sa akin. Ayan mga paps. Siya daw ang magbubukas. Mas excited pa sa daddy. Parang siya ang gagamit ah. Patay tayo dyan. Tagal mag-ano nito oh. Hindi pa ma-reveal lahat eh. Bagal eh. Bagal mag-unboxing. Ganyan ba kabilis yan? Nakakatakot naman. Allora, questo è suo. Vedi? Bellissimo. Yun sa kanya, napakalaki ha. Ayan, makikita nyo kung ano yung sa akin. Ayan, napakaliit.
scooter na to, una sabi ko sa kanya ayaw ko kasi delikado. Dahil itong scooter na to sobrang bilis niya guys. Makikita niyo sa video kung gaano yung kanyang takbo. At ayan, dinagdagan niya ng mga lights. Talagang makikita siya kahit nagpa-fog. At yung mga accessories na nakikita nyo, siya lang ang nag-built-in niya. Siya lahat, pati yung mga, kung makikita nyo sa mga details ng kanyang video. Sa mga gusto naman ng ilaw, ayan ang ilaw natin. No, actually hindi ilaw ang binibenta ko, bracket, lalagyan ng ilaw. So kayo rin ang magde-decide ng mga ilaw niya. As usual, meron siyang helmet na sabi niya ito daw yung tama sa mga helmet ng mga nag-i-scooter. So, scary para sa akin. So, sige, ibigay ko lang yung gusto ng asawa ko. Ayan. At yan, makikita nyo, trinay nung aking bunso. Hindi ko na siya in-unboxing. Ayan, pinagsama-sama ko na lang siya. What?